Hi mga kasimple, welcome to my channel. For today's vlog, heto po, magluluto tayo ng ham and cheese lumpia. At heto po, ang ating mga ingredients. Eden cheese, lumpia wrapper, bell pepper, leftover ham, at ilalagay ko po ang full details ng ating mga ingredients sa description box. At mag-start na po tayong mag-wrap at mag-fry. Ito po mga kasimple ang ating ham and cheese lumpia. Ayan. Subukan nyo po mga kasimple. Ang sarap po. Promise. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.